Welcome to my channel, Maria Ice TV. Ang topic po natin ngayon ay about leverage. Ano nga ba ang leverage? At ano ang kaugnayan nito sa pagsasari-sari store o pagtitinda? Okay. Ang leverage sa Tagalog ay pakikinabangan. Ano nga ba yung pakikinabangan na to? Diba sa sari-sari store, kaya nga sari-sari store is iba-iba ang ating tinitinda, diba? Iba-iba yung ating produkto na inaangkat, galing sa grocery, galing sa ahente, galing kung saan, sa palengke, diba? Usually kasi, pag sinabing sari-sari store, nandyan na yung pagtitinda ng ingredients, dilata, soft drinks, di ba? So, ano nga ba ang kaugnayan ng leverage? Siyempre, ang leverage, iyon yung mga dagdag na produkto para dagdag kita. Tiyatawag na, mag-aangkat ka ng ibang produkto na wala sa'yo para pandagdag kita. Gaya nyan, usually sa isang sari-sari store ay ang mga pangunahing pangangailangan sa loob ng bahay ang ating tinitinda, di ba? So, ano pa bang ibang pwede mong idagdag sa tindahan mo para dagdag kita din? Yun yung tinatawag na leverage. So, gaya ng example is, magdadagdag ka ng panggatong, uling. Hindi kailangan din yun sa loob ng bahay. Di, kasi usually ang ginagawa natin sa leverage, iba rin yung profit nun, iba rin yung kita. So, yun yung tinatawag natin ng discard rin ng ibang nagtitindahan na binubukod-bukod nila yung tinda ay kita nila. Example, ako may tindahan, may load, mayroon kaming yung sa pangunahing pangangailangan, isa nanay ko, yung sa anak ko, yung sa laruan, kaming dalawa merged. Ganyan. So, pwede ako magdagdag ng panggatong or uling, tubig, gasol. Yan. Tapos, syempre may mga naghahanap din yan. Dagdag na pwede akong magtindang mga gulay. Isda, may ganun na tindahan na nandun na lahat. Na pinagsama-sama na niya sa isang ano. Kasi nga, sari-sari store. Kaya, ang sari-sari store mismo ay isang uri ng leverage na kung saan may maliban dun sa pangunahing produkto mo eh may dagdag kang ibang produkto na pwede mong pagkakakitaan o dagdag income, dagdag kita. Yan. Ano nga ba yung pakinabang o gamit ng leverage? Maliban sa dagdag kita. Dagdag kita, dagdag pagkakakitaan. Kasi para makuha mo na din yung isang customer na hindi na sa iba pupunta pa. Nandiyan na sa iyo lahat bibilihin. Nyari, bumili siya sa iyo, pabili po ng magic syrup or any di magtinda ka ng bawang, sibuyas, kamatis, ba? Tapos gulay, samahan mo na ng gulay para doon na sa'yo lahat bibili. Yun ang una, hindi lang sa kumita ka na, nakabawas ka pa, nakatulong ka pa sa customer mo na consume ng oras na pagpunta sa ibang lugar o punta pa ng palengke or punta pa sa ibang tindahan. Minus aksaya sa oras, plus dagdag kita mo pa. 'Di ba? Dagdag kita mo na, makatulong ka pa para makaiwas sila sa hindi makaaksaya ng oras na pupunta pa sila sa palengke. Din doon mo na, doon na sa iyo pupunta lahat. 'Di parang kuha mo na lahat ng pwedeng lang bilhin nasa iyo na. Ganyan yang sa pagaan ng leverage. So, dagdag ka ng, di ba, syempre, mayroon ka ng
bigas. Pwede ka magdagdag o minus na sila punta ng palengke. Hindi pa sila mapapagod. Di ba? Kuha mo na customer si kapitbahay mo. Kasi minus, ano na nga sila, minus punta na sa palengke. Di, pag meron ka ng bigas, meron ka ng gulay, meron ka pang isda kung dagdag mo, gusto mong dagdag, or pwede rin mas ano pa, mas hindi pa sila magkukonsumo sa gas, eh ikaw na mismo magtinda ng lutong ulam. Yun, dagdag kita rin yun. Dagdag kita, kanin na lang ang ano, or yung iba pwede ka rin magtinda ng kanin, may kasama ng kanin. O, sa'yo na lahat, pati soft drinks, pati tubig. O, kung magtitinahin, may mga galon-galon naman na tubig na binibenta na, pwede tayo mag-angkat nun. Pwede rin tayo mag-angkat ng yung kahit yung distilled, yung Wilkins, ganyan, absolute. Para sa mga baby, yan, minus, dagdag kita, minus na nakatulong ka sa customer mo para minus na aksaya ng pag oras na pagpunta sa ano, sa market. Kung sa ano, yung market, eh dinala mo na sa tindahan mo para dagdag kita mo nga. Yun nga lang, kailangan mo ng malaking or dagdag capital sa pag-leverage. So, ang maganda niyan, para ma-maintain mo rin deliveries mo, eh, kumita, eh, ibubukod mo talaga ang kitaan doon. Yung sa load mo, ibukod mo. Yung sa yellow mo, ibukod mo. Yung sa, yeah, tubig, or yung kita mo nga sa gulay, ibubukod mo rin siya para ma-maximize mo, saka ma-manage mo, ma-audit mo kung talagang kumikita ka. Kasi, syempre, example, kapag nag- benta ka ng yellow, yellow ice candy, sama mo na ng soft drinks, lahat ng sa mga, sa malamig, eh di siyempre, doon mo rin kukunin dapat yung sa kuryente, di ba? Para ma, ano yung gastos mo, kasi siyempre sa pagtitindahan, gumagamit tayo ng kuryente, gumagamit tayo ng tubig. Oh, siyempre doon, kukuha ka din doon. Ganun ang gawa ng nanay ko pag nagtinda siya ng yelo, nakabukod yan. Maliban yung sa, kasi yung sa mga dilata, asukal, mga sa loob ng tindahan, iba rin yan. Iba rin yung sa processed meat. Yan. Para, kasi iba rin yung capital nun eh. Iba yung talagang ano, kung sa ano, pag liliberate, kukuha ka or as much possible, hindi ka magbabaro. Kasi usually, binabaro yan ng iba. Nadagdag nga capital. Pero as long as maipunan mo, yung ganyan ginagawa namin, gusto namin maipunan yung 20-20%, yung 10% ipon, yung 10% is pandagdag, panibagong kapital yun. Yung panibagong kapital na yung tinatawag na idadagdag ko yun, magkakaroon ng leverage na ano, pangdagdag kung anong gusto naming pagkakakitaan. Yan. Yan lang naman yung sa leverage. Kasi, pang kung saan, dagdag kita, minus konsumo sa oras ng mga mamimili natin, at doon na sa'yo lahat pupunta yung customer, hindi na pupunta sa iba. Kasi ay, pupuntahan ko si Aling Esther para ano, para doon na ako bibili, doon ko na lahat bilhin kasi minus na ako sa pagpunta sa palengke. O, di, kuha mo na yung kita, kuha mo na si customer, hindi na pupunta sa iba na pa konti-konti bili siya doon sa isang tindahan. Tapos kulang-kulang. Pag kulang-kulang ang tindahan mo, edi, hindi ka nababalik-balikan ng customer. Kasi pag kompleto ang tindahan mo, doon at doon sa iyo bibili. Kasi makakaminus na sila eh. Minus na sa pagpunta sa ibang lugar o sa ibang tindahan, ibang sa palengke. Tapos, syempre, kuminita ka na. Kuminita ka pa. Diba? Yun ang kagandahan pag kompleto ang tindahan mo. Andun na si gamot, yung mga over-the-counter na gamot. Over-the-counter na gamot, andun na sa'yo si tubig, andun na sa'yo yung LPG, andun na sa'yo yung gas, andun na sa'yo yung pang-ulam nila, Ricardo, o dilata, o di lahat-lahat na soft drinks. Makaminus na. O, di, kahit pa paano si income, eh, malaki-laki. Yun ang kagandahan doon.
ang i-maintain lang natin sa pag-leverage, yun nga, ang suggestion ko is, bukod-buko rin yung kita doon para ma-audit natin yung kitaan. Plus, hindi ka mangangamba na, ay, ma-audit mo kung alin ba talaga kumikita sa loob ng tindahan mo, alin ba mabenta. Kasi, pag pinagsama-sama mo yan, yung kita, parang, hindi mo malaman kung ano, lalo pag may pinabantay ka na iba, ay nako, hindi mo ma-audit kung alin ba talaga yung